Magandang araw mga ka-forever! Makulimlim ang langit nitong mga nakaraang araw. Pero kahit na medyo maulan sa labas, nandito kami to bring you the latest weather updates. Welcome everyone! Ako po si Jal Miranda, ang inyong bagong ka-online, ka-forever, ka-Twitter at ka-weather host for the day. We welcome you to the first ever episode of DOSTv, the Filipino Weather Channel, your newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv. Reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Monday to Friday, 11 a.m. to 12 noon, dito lang sa www.dostv.ph. And this episode, we've invited the Director of DOST Science and Technology Information Institute, Mr. Richard Burgos, to introduce us to DOSTv. And we will also be featuring a documentary about flooding. But before that, ano kaya ang naghihintay sa atin ngayong araw na ito? Heto ng ating Pag-asa correspondent, Mr. Benison Estareja. Mr. Benison, kamusta po ang magiging lagay ng ating panahon? Thank you, Miss Jel, at good morning sa iyo at good morning din sa mga viewers natin ng DOSTv. At para naman po sa magiging lagay ng panahon natin ngayong araw ng Lunes, iasahan pa rin natin ang epekto ng ridge ng isang high-pressure system sa silangang bahagi ng Luzon and Visayas. Wala naman po tayong direktang epekto ng southwest monsoon or habagat sa ngayon, naka-monsoon break po tayo. So ibig sabihin sa buong bansa, asahan natin ang bahagyang maulap na kalangitan sa umaga po yan. Then pagdating naman ng tanghali ay magiging mainit pa rin at malinsangan. Then sa hapon o gabi dahil po tag-ulan na, asahan na rin natin yung mga panandaliang pag-ulan or pagkidlat, pagkulog. Wala naman po tayong gale warning, so pwede namang maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat. And wala rin tayong namamatang low pressure area or bagyo sa loob ng PAR. Yan po muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa DOST. Ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. DOST, or Department of Science and Technology. It is an agency of the Philippine government responsible for the coordination and formulation of science and technology-related projects in the Philippines in support of national development. Marami silang mga proyekto para sa mga mamamayang Pilipino. Alamin dito sa DOSTv Flash Report. Ang kauna-unahang all-Filipino assembled microsatellite Diwata 1 ay inilaunch na sa kalawakan noong April 26, 2016. Ang Diwata 1 na halos kasing laki ng isang balikbayan box ay binuo para tumulong sa weather monitoring at forecasting. Makatutulong din ito sa disaster risk reduction and preparedness ng bansa dahil may mga high-precision telescopes ito na may kakayahan na makakuha ng images na nagpapakita ng extent of damages from typhoons and volcanic eruptions and other natural disasters. These images will also help scientists and weather forecasters to more accurately predict weather disturbances. Samantala, ang Department of Science and Technology or DOST sa tulong ng Metals Industry Research and Development Center ay nakahanap ng posibleng solusyon sa lumalalang problema sa traffic sa bansa at ito ay sa pamamagitan ng Hybrid Electric Road Train o HERT. Ang HERT ay tinatayong 40 meters ang haba at may 5 air-conditioned interlinked coaches at may capacity na 240 passengers. May maximum speed ito na 50 kilometers per hour at gumagamit ng diesel fuel o di kaya electric batteries. Power is generated every time the vehicle brakes. Thus, it has a longer running time and is environment-friendly dahil mas konti ang nilalabas nito na usok kumpara sa mga kotse, truck at mga bus.
Kung dati kailangan pa nating i-import ang ating mga semiconductor at electronic products for testing and analysis, ngayon ay hindi na. Ito ay dahil sa ADMATEL or Advanced Device and Materials Testing Laboratory na ni-establish noong 2013 para iserve ang needs of the growing semiconductor and electronics industries sa bansa. Ang ADMATEL ay ang kauna-unahang national testing facility for the electronics and semiconductor industry na inaasahan dahil sa presence ni ADMATEL na lalong lalakas ang semiconductor industry ng bansa. We are DOSTv and the show aims to provide you with the most comprehensive weather information. Pero paano nga ba ito nagsimula? Our guest for the day is the man behind DOSTv. He first began his career as a Spanish language instructor at the University of Negros Occidental Recoletos. He has worked for Works for International Crops Research Institute for the Semi-Arid Tropics, IBM, HP, and Sun Microsystems. Currently, he is the Director of Science and Technology Information Institute. Let us all welcome Director Richard Burgos. Good morning, sir. Good morning, Good Jel. morning. Finally. How are you? I'm very good. That's How are good you? to know. Very, Ayos. of course, we are all excited. Salamat ha, at hindi mo pinaulan sa araw na ito. Oo nga, although medyo maulan kahapon di ba? Oo. Alright. Siyempre, ito na, sir, DOSTv. Bago ang lahat, paano ba talaga nagsimula ang pagpaplano ng DOSTv? Alright. DOSTv, medyo mahaba-haba ang history niyan. Ano, ha? Because I assume leadership of the Science and Technology Information Institute less than 3 months ago. Okay. So my first marching order was to parang andarin yan. Ano, Correct. patakbuhin yan, DOSTv. Pero nag-umpisa yan more than 4 years ago. Alright, yung dating ASEC natin dyan, si ASEC Raymond Liboro, was talking to the Technology Resource Center and thought that it was a good idea and timely that kailangan na talaga magkaroon tayo ng sarili nating Tama, TV oo. or broadcast channel. Kaya lang na-abolish kasi yung TRC at napapunta sa STII ang most of its functions, especially in terms of disseminating S&T information. Kaya nung nag-assume ako, I was immediately asked to bring it up and about so that we can start broadcasting DOST news as well as weather information through DOSTv. Pero that was 3 months ago lang. 3 months ago lang. In preparation for this weather channel, hindi ba? Ang bilis Medyo nga, mabilis. Mabilis ang pangyayari. Nagpapasalamat naman ako. Dahil sa lahat ng mga nilapitan ko for advice and counsel about running a TV or broadcast facility, lahat sila excited. Correct, oo. I cannot be less excited than they are, di ba? Kaya, tuloy-tuloy tayo. I asked some friends and we asked some industry veterans, okay, who know exactly what to do and what is missing with our equipment and with our skill sets para mabuo talaga yung programa natin. Lalo ngayon, syempre, di ba, ang Pilipinas talaga, alam mo naman ang mga calamities na dumarating sa Pilipinas, hindi ba, syempre ang mga mamamayan, interesado sila na bawat galaw ng nangyayari dito, importanteng malaman natin yun With the help of DOSTv, eto na, with the disturbances and other related phenomenon, iba na weather ang phenomenon. Panahon, Correct. Iba na talaga sir. ang panahon. Nag-iiba na rin ang teknolohiya. It is now entirely possible to log into a website and get the kind of information you need, diba? Wherever you are, any time of the day and night. Kaya, umpisa tayo sa live streaming muna, alright? And we'll be broadcasting for 1 hour. This is to kill up the people in STII and the rest of DOST. Naninibago lahat sa gawaing ito. Ano ha? Yes, sir. Pero salamat talaga sa lahat at sa suporta na pinakita nila sa proyektong ito. At kaya andito tayo ngayon. Yes. Pero sa ngayon, syempre meron na ring mga ibang weather channel na nagpapakita o nagbibigay ng impormasyon tungkol sa ating lagay ng panahon. Sa atin, anong masasabi natin, kaibahan natin sa kanila? All right. So alam ko na maraming nagbe-broadcast about the weather. At nagpapasalamat din ako sa kanila. Lahat ng nagbo-broadcast tungkol sa weather ay kaibigan natin. Kasama natin sila sa isang adhikain na maipabalita natin sa lahat ng mga Pilipino ang tungkol sa kalagayan ng panahon. Ngayon,
dahil tayo ay government station, Yes. alright, yun ang pagkakaiba niyan. We have direct access to this information. And in fact, our weather broadcasters are from Pag-asa itself. Ano, ha? So is this one of the advantage? Yes, of having the government, great advantage, yes. no? Kasi they get it direct from the horse's mouth. Yes. Kumbaga, no, they hear it directly from us. So that's good. So private sector players are also there. We welcome the work that they do, and we appreciate the effort that they do to help us bring science and technology news, especially weather information, to the public. No. Nabanggit nyo kanina na sa ngayon, we are broadcasting through online. Ito hindi lang, ang maganda kasi, hindi lang mga Pilipino ang nakakanood. So even international, mas madali nila ma-access hindi ba sir? Tama po yan. We also have Filipinos all over the Yes. world who are interested in what's happening with the weather in the Philippines. Pwede po nilang puntahan ang www.dostv.ph. Alright? But hindi tayo titigil doon. Yes. This is just the first baby step in a longer term process Tama. in broadcasting science and technology news. Ano, ha? So, live streaming via YouTube, Monday to Friday, 11 to 12. Hindi tayo magtatapos dyan. Umpisa lang ito. Correct. Pero sa ngayon, sir, nung binubuo nyo to, meron ba tayong target audience? Or, kumbaga, hindi lang kasi sabi nyo, katulad nga sinabi nyo, hindi lang weather yung ipapakita natin sa ating mga kaibigan, hindi ba? With in terms to science and technology, ano pa yung maihandog natin sa kanila? Alright, so, ang daming tao ngayon, magre-reklamo sila, bakit ang dami nyo palang ginagawa sa Yes. DOST? Wala naman kaming nalalaman. We Tama. want to bridge that gap. You know? We want to be the resource of choice para sa lahat ng tao na may gustong malaman tungkol sa ginagawa ng DOST. Alright? So, if we start talking now, maubos ang show natin. Medyo kulang na yung oras natin, no? Oo. Yes. Oo. Pero ito, with the science, any projects ng government when it terms to science and technology, ano na ba yung, sabi nga ninyo, kulang sa kaalaman yung mga mamamayan eh. Meron na pala mga proyekto ang DOST na naging matagumpay, pero parang hindi yata tayo aware. Yes, kaya napanahon na rin na magkaroon tayo ng sariling channel, Yes. broadcast facility kagaya ng DOSTV para even if they want to discuss a topic much later in the future, they can even go back and research and download files that we have already used in our broadcast para matuto sila, ma-inform sila. So, dapat wala nang dahilan para hindi nila malaman kung talagang gusto nila malaman ang tungkol sa agham at teknolohiya dito sa ating bansa. So sa ngayon, sir, ano na ba yung isa sa mga tagumpay na i-produce ng DOST? Oh, you must have heard recently. Yes. Na-launch natin yung ating micro-satellite. Ano nga, yung Diwata 1. Maliit lang siya na box, parang balikbayan box lang siya. Pero ito ay binuo ng isang team na puro Filipino engineers, no? Ang ganda, ang Husay ng mga nakakatuwa. Pilipino talaga Oo. eh. Oo. Kayang-kaya pala natin, di ba? Our first foray into the space program and we succeeded. Di ba? Ang galing. So, dapat malaman ng lahat. Tama, Kasi rin, yung satellite na yon, microsatellite na yon, ay nagbabato ng information tungkol sa kalagayan ng weather dito sa Philippines, among other things. So yun, isa pa lang yun, sir. Isa pa lang yun. Okay. Ang dami pa, no, ha? So sana sa pamamagitan ng broadcast na show na ito, ay isa-isa nating mailabas ang mga balita tungkol sa science and technology developments in the Philippines para sa kalaman at impormasyon ng lahat sa Alam niyo, Philippines. sir, nung nag-aaral ako, syempre, di ba pag science, mahirap daw. Mahirap daw talaga, di ba? Alam mo, medyo iwas sa mga estudyante pagdating sa science eh. Pero ngayon, paano natin ma-encourage yung mga, lalo yung mga kabataan, na ma-involve sa science? Alright. Mag-umpisa tayo sa iyo, Jel. Naku, baka mag-exam pa tayo dito, sir. Alright. Hindi kasi sinabi mo mahirap. Yes. But you ended up earning a Bachelor of Science Yes. in Civil Engineering. Oh, yes. Nothing less, di ba? Ang galing, ano? You are here and you're helping us with weather broadcasting. Isa yung magandang halimbawa, ano ha? Ang sabi nga, kailangan meron tayong segment about inside job. Yan, Yung oo, maganda yan. Ano yung paningin ng mga tao na gumagawa ng trabaho ng mga scientists in the Philippines, di ba? Magandang adikain yan. Pwede, no? So hindi mahirap ang science. You are a very good example of that. Titingnan ka lang nila. Sana ma-inspire sila. Sana naman. na ipursige and maybe pursue their careers in science and Pwede, technology. At saka hindi lang, ang mga Pilipino talaga, kita na ang galing ng mga Pilipino. Yung mga inventions, even international, nakikilala na yung mga Correct. innovations natin. Sana makikilala pa tayo higit
sa science and technology, Yes. hindi lang sa ganda ng mga Pilipino, mga Pilipina, kung hindi lang sa galing ng ating Yan, pag-awit opo. at pag-perform sa stage, kung hindi sa galing ng ating science and technology. Sa ngayon, sir, paano ba natin tinataya yung, kumbaga, yung interest o laganap ng science sa mga Filipino? Paano natin ito pinopromote? Yeah. Alright, so DOST actually is sponsoring many scholars, alright? Naging 4 times na ang number of scholars natin in this last administration. So malaking bagay iyon. Ano, ha? To generate interest in pursuing careers in science and technology is a great accomplishment, you know, for this administration. Siyempre ngayon, speaking of administration, bagong administrasyon, di ba? So bagong pagpaplano rin ba ito or you have to pursue ano man yung mga naka-line up na plano for DOST? Well, I think the most prudent thing to do is to continue what has been started. But should be ready also for any new Yes, development, tama. new insights, new directions that the leadership of the country may want the Philippines to follow. Ito naman, at speaking of, balik tayo sa DOSTv, di ba? Ano pa yung mga, kumbaga, maipapangako ba natin sa ating mga televiewers na aabangan pa nila sa atin? Okay, so yung ating programming plan is to include hindi lang yung weather forecasting, kung hindi bulletins, alright, public service announcements, yung instructionals kagaya ng anong gagawin mo dapat pag merong lindol, di ba? And other informative broadcast materials, kagaya ng, alam mo ba kung na pwede mo pala talagang malaman kung kakayanin ng bahay na tinitirahan mo ang isang lindol na magnitude 5 or 7? Kaya mo yung gawin. Ako mismo sa Yes, bahay, meron di ba? tayong checklist dyan. Ano Okay. ha? So, para matitiyak mo sa sarili mo kung ligtas ka in the event of a big earthquake, di ba? Kaya lang, sir, di ba syempre, aware naman tayo sa mga kalagayan ng iba nating mga kaibigan o kababayan na nasa remote areas, di ba? Paano natin sila matutulungan? Alright. Pagdating Okay. doon sa bagay na yun. Pagdating dyan, we work very closely with local government units kasi sila yung nakakaalam kung ano ang kalagayan ng mga tao doon sa bayan nila. No? So we work very closely with them. We have a system of warnings and alerts across the Philippines. Halimbawa, pagtaas ng level ng water sa mga river basins natin or mga dams. So pag bago sila mag-release ng tubig, halimbawa, ay meron yung information So, handa na sila. nire-release. So, handa na sila at saka hinahanda rin yung mga local government officials. So, pakikipagtulungan pa rin talaga sa mga Yes, LGUs oo. di ba? Tulong-tulong ay naisusulong ang tungkol sa weather. Sabi nga, ito na ang panahon ng pagbabago, di ba? Yes, very much. Yes. Pero nung na-conceptualize itong DOSTv, ano talaga yung first target ninyo? Kumbaga, ano yung forecast ninyo? Ito yung audience ko or any expectations? Lahat ng pwedeng mabasa sa ulan. Okay. Yan ang magiging audience natin, hindi ba? Sa Pilipinas, okay? So, our primordial audience will be those who will be helped, will be assisted by knowing the right conditions of weather in the Philippines. Okay, any more messages, further messages? Meron ba tayong mga, syempre, long-term goal for this program, for this weather channel, hindi ba? Ano pa, sir, yung ating Alright, so sa may lahat ng babahagi? nanonood ng DOSTv, sana ay patuloy kayong manonood. It doesn't take much of your time. We are broadcasting Monday to Friday from 11 to 12 noon. And hindi lang tayo nagtatapos doon. Umpisa pa lang po ito. Sana patuloy kayong manood at makilahok sa programang ito by sending in your suggestions. Our plans are really big, you know? This is just a small baby step Oo nga, towards sir. the bigger Ano pa ba plan. yung mga plano natin? Baka Alright. may hindi pa tayo nabanggit na gusto natin ibahagi sa ating mga televiewers na eventually talaga nakaabang sa atin our ngayon. plan is really to become Correct. a broadcast station, operational 24/7 kasi lalo na kung may bagyo or may lindol or any natural phenomenon which creates adverse conditions in the Philippines, kailangan malaman ang developments Yes, nito. No? Maybe hourly broadcasts will help. So, that's a long-term plan, but we want to be multi-platform also, hindi lang sa
online or sa television eventually, but also using, especially now, yung social media. Yan, okay? totoo yan. Mas, Alright. kumbaga, accessible yan eh. Ang mga Nakakatuwa tao nga. lagi nakatutok sa Nakakatuwa. cellphone, social media. We posted on social media ang patungkol dito sa launch natin Yes, today. yes. And within a few hours, more than 5,000 people liked or shared our post. And that was really encouraging. And that's the way to go, all right? But we won't stop there. Kailangan multi-platform. We look forward to having the broadcast materials also available on mobile apps, Yan, so that in your gadgets. So yun, you can- idine-develop pa yun, sir. we will be moving in that direction, all right? So give us a little time. But we'll be Utay-utay, there. sabi nga, baby step yan eh, di ba? Correct, Ito na, naka isang hakbang na tayo eh, di ba? Correct. We just have to lay our stakes on the Yes, ground oo. para sa ating lahat ito. Correct, yan. Siyempre, sabi natin, tagline natin, weather is forever, landyan lagi weather. Yung iba, di ba, hindi ko alam kung ano mga issue nila, pero ang weather, laging dapat nakaantabay tayo, di ba? Para lagi tayong handa. Tama po yan, Jen. Any further messages, sir? Baka meron pa tayong huling, last messages na lang. All right, so once again, I invite everybody to participate and contribute to this weather broadcast. Just click on www.dostv.ph. Thank you so much. Thank you, Jel. Thank you. Ayan, we are honored na kasama namin kayo ngayon for Thank the you for first being there ever for us. episode of DOSTv. Ayan mga kaibigan, syempre naniniwala kami sa mission ng DOSTv and we are hoping na hindi lang ito ang huli o unang pagkikita natin pagsama nyo sa amin dito sa show. We'll be here Every time. As long as you Just need one us. call. Yes. One call, one click, One click. one message away. Ayun. Thank you. Ayan mga kaibigan, nakasama natin si Director Richard Burgos. Mga ka-Twitter at ka-Forever dyan, sabi nga nila, change is the only constant thing in the world. Pero meron pang isang forever at yan ay ang weather. At speaking of forever, uso na ngayon ang mga hugot lines. Masaya tayo o malungkot, kadalasan may hugot. Mahilig tayong mag-post sa ating mga social media accounts. At pati nga sa mga hugot ay may kinalaman pa rin ang panahon. Ito po ang ilan sa aming mga paboritong weather tweets dito sa What's the Weather With You? Ayon kay at RMRSNPDR, ang relasyon parang panahon lang yan. Una lang ang sobrang init, darating din sa puntong lalamig at bubuhos na parang ulan ang luha mo. O diba? Ang tindi ng hugot ni Kuya. Pero okay lang yan dahil kagaya lang mga buhay natin, bagay-bagay sa buhay, ang importante, pinaghihirapan talaga ang relasyon. Kasama na doon mga tawa at luha. Kung sa umpisa parang feeling nyo, sa umpisa parang sweet na sweet kayo, pero later on, medyo parang lumalamig na yata yung inyong partner. Pero syempre, lahat ng bagay pinaghihirapan. Syempre, walang perfect relationship, sabi nga, di ba? Susunod naman, sabi ni Pilosopo Gino. Sabi sa TV, panahon ng tag-ulan, papalapit na ayon sa pag-asa. Lo, baka may maniwala, baka may pag-asa. Walang ganon, walang pag-asa. Ayan, medyo parang losing hope naman itong isang ito. Pero kung nabisto ka man ng kung sino man in the past, hindi ka namin lilinlangin dito sa DOSTv dahil tunay na meron ngang pag-asa, tiwala lang. Ayan, hindi ba mga kaibigan, hindi ba't pati sa hugot may panahon din? At kung may mga hugot, panahon pa kayo dyan, just tweet us sa hashtag What's the Weather With You. Mali ninyo next time, feature naman namin ang inyong mga tweets. Dahil kayo ang aming bagong ka-forever at kayo ay importante sa amin, we have something special in store for you. Nagdeklara na ang pag-asa na simula na ang rainy season. Sa pagdating ng ulan at sa ating bansa, hindi natin maiwasan ang mga sakuna. Sakuna gaya ng bagyo at mga pagbaha. Taon-taon na lang palagi nating nararanasan ang pagtaas ng tubig at paghagupit ng malakas na bagyo at epekto ng masamang panahon. Pero paano kung ang buong buhay mo ay nakalublob ang inyong bahay sa baha? Paano kayo mabubuhay? Paano ang pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya? At ano nga ba ang ginagawa ng gobyerno rito? Mga ka-forever, samahan niyo po akong alamin ang buhay sa gitna ng unos.
Parang paborito mo na yung kwentong to ah. Sige. Nung unang panahon, ang buong lupain ito ay napapaligiran ng mga puno. Iba't ibang halaman ang tumutubo. May mga hayop na lumalakad sa lupa at mga ibong lumilipad sa langit. Talagang paraiso ng kalikasan. Sa isang bahagi ng kahariang ito ay may isang malaking kastilyo na tinitirhan ng isang mayamang hari. Mahal na mahal siya ng kanyang mga nasasakupan. At sila ay nabuhay ng masaya at masagana. Tapos, ano po nangyari? Napakarami. Bilang isang manggagawa ng Artex, mahirap pag walang bangka, lalo na ngayong tag-ulan, lalong tataas itong baha at tubig. Kung wala kang bangka, hindi ka makasakay, mag-antay ka kung may namasada. Oo, halos lahat mayroong bangka rito kasi mahirap pag walang bangka eh. Kasi kung sa araw-araw kang umaalis, bawat labas mo 5 piso. 5, 7, 8 ang bayad ng bangka. Eh kung wala kang pera, kung wala kang pamasahe, hindi ka makalabas. Iba't kilos pag-igib namin, na inaano namin, iniinom, paglalaba, paghugas ng mga plato, kinukuha namin doon sa gate. Pag tumaas ang tubig, pag yung high tide, sabay ulan, malakas na ulan, mga bata nagsisipagtalunan dyan para makaligo sila. Eh, mababa na ang lugar namin eh. Ito na yung pinakamababa sa buong Panghulo eh. Catch basin kami itong lugar namin eh. Paligid namin puro mataas na eh. Kami na ang pinakamababa. Kaya ito na, dito lahat ang tubig. Bumabagsak ang tubig dito sa amin. Ang sinasabi namin bilang urban planners that kailangan intindihin muna natin saan nanggagaling ba yung problema. Kung naniniwala tayo, tinatanggap natin na man-made yung mga problema, kailangan yung solusyon din natin dito would be to address yung pinanggagalingan ng mga man-made na issue. Now, ang man-made issue natin dito, siyempre, the only way na masasagot, sasabihin yan, technological, infrastructure. No? Pero ang solusyon kasi natin dito at ang problema natin, hindi lang kasi sa technological at infrastructure dahil oras na magkaroon ka ng infrastructure, kung hindi mo pinabago yung sistema ng papaano natin dinagawa yung problema, eh hindi rin natin panandalian lang yung solusyon ng teknolohiya na to or infrastructure. No? So for example, ang isang malaking problema natin dito ay yung pagbara ng mga waterways. So in-overdevelop natin yung natural na puntahan ng tubig. So ang tanong dito, kaya ba natin pigilin yon? Kailangan mapigilan natin yon. Kasi kung hindi natin pipigilan yan, at patuloy pa natin ngayon, parang yung tinatawag natin sa climate change na business as usual. So tuloy-tuloy pa rin natin ino-overdevelop yung mga area na yan. Then yung problema, hindi mawawala. Ganon din doon sa mga individual. Kasi ang problema naman ito, hindi lang galing sa problema ng gobyerno, hindi problema, kundi nasa individual din ng mga tao. Dumami ng dumami ang mga tao sa kaharian. Dahil dito, nagpatayo sila ng mga bahay gamit ang mga puno sa paligid. At isa-isa, pinutol nila ang mga puno. Unti-unti, naubos ang mga ito. Ang hari at ang kanyang mga nasasakupan ay naging masaya dahil sa kanilang progreso. Ngunit hindi ito ikinasaya ng kalikasan. Isang araw, umiyak ang langit. At bumagsak ang napakatinding ulan. Nagkaganito to mula nung kwan.
natibag yung palaisdaan dyan, natibag yung pader. Tapos pumasok dito yung mga bangus, ang lalaki, ang tataba. Nung panahon na yun, na ibsan pa tong tubig kasi binobomba to. Nagkaroon kami ng bomba dyan. May lagusan pa ng tubig kasi pumupunta yan doon. Ngayon, wala na. Gawa ng yung mga kalsada, pataas ng pataas. Saka yung mga drainage, hindi na ililinisan. Kaya wala nang labasan ng tubig. Malaki kasing kasi nung araw kung mapapansin natin, natin, siguro yung may mga edad na ay sila makapagsabi na pag bumaha nung araw talaga matindi Kasi itong Pasig, itong Pateros, Taguig, matindi ang pagbaha diyan. Naabot tayo ng ilang buwan diyan bago mag-subside ang tubig. So ngayon, mayroon tayong sinatawag na C6, may dike po 'yan na naka-contain na yung area na 'yan. Tapos pinapump out na natin yung tubig ulan na bumagsak dito sa kalupaan papuntang Laguna Lake. So malaking yan kasi malaking tulong yung struktura na yan, yung Manggahan Floodway para yung tubig baha nga na nanggaling sa taas ay may divert muna natin sa Laguna Lake for temporary storage. Pero ito pong mga structures na to ay mayroon capacity. Katulad po ng Undoy, hindi po niya kaya na i-divert yung tubig na yon papuntang Laguna Lake. Kaya nangyari, nag-spill over ang Marikina River at nagkaroon ng malawakang pagbaha sa eastern part, itong Marikina, yung Cainta. Ang Pilipinas po ay may 18 major river basins kung saan ang laki po nitong mga ilog na ito ay nagsisimula po sa 1,400 square kilometers hanggang doon po sa pinakamalaking river basin natin na 27,000 square kilometers. So aside from these major river basins, meron din po tayo yung tinatawag ng mga principal river basins kung saan ang mga area po nito ay mas maliliit po doon sa 1,400 square kilometers. So kung wala pong mga ganitong klase na minomonitor nating mga pag-monitor ng rainfall at saka water level, ay nire-recommend naman po natin dito sa mga principal river basins na ito yung paglalagay po ng tinatawag nating community-based flood early warning system. So parehas lamang po siya ng prinsipyo, nagme-measure din po siya ng pag-ulan, nagme-measure po siya ng pagtaas ng ilog. Subalit ito pong sistemang ito ay nasa pamamahala po ng ating mga local government units, yung mga local nating provincial disaster risk reduction and management offices. Simula po nung nag-declare ng tag-ulan ng Pag-asa, so ito po yung mga minomonitor nating river basin sa Philippines. So isa po ay ang Agno River Basin kung saan meron po tayong series of rainfall at saka water level monitoring stations na kung saan ito po ay nagre-record on an hourly basis ng mga tala ng pag-ulan at saka pagtaas po ng ilog. Meron po itong mga tinatawag nating water level sensors kung saan ay nasisense po niya yung pagtaas po ng ilog base po dito sa naitalang pag-ulan. Ano po yung naging response ng ating mga ilog or ng mga forecasting point na minomonitor natin base po dun sa tala ng pag-ulan po na nai-record dito sa mga stations na ito. Para naman po malaman natin kung saan po yung mga lugar, kung saan mataas po yung tsansa ng pagbabaha, ang Pag-asa rin po ay gumagawa ng tinatawag nating flood hazard maps. So ito po ay minamapa po ng ating mga personnel, ng ating mga hydrologists, kung saan po yung mga lugar na maaari pong pagbahain, base po doon sa naitala pong pag-ulan sa lugar. Para naman po doon sa mga maliliit na river basins natin na wala po tayong monitoring facilities, ito po yung ina-encourage namin na gawin po ng ating mga local governments. So ito po yung paglalagay din po, same principle with the telemetered river basins. Ito po yung paglalagay din po ng rainfall at saka water level dito po sa mga portion po ng ilog kung saan pwede po natin gawing forecasting point. So ito pong nailagay po namin dito sa Cavite, province of Cavite. So meron po tayong nailagay dyan na 5 rainfall monitoring stations. Meron din pong mga water level gauging station kung saan po ito po ay sinurvey po ng ating mga hydrologists para malaman ano po ba yung kakayahan nitong portion ng ilog na ito pagdating po sa pagtaas po ng ilog. Kaya ito pong mga alert, alarm at saka critical level ay ito po ay base doon sa talagang actual na kakayahan po ng ilog.
So ang Data Information Center kung saan makikita po lahat po ng mga pagtala ng pag-ulan at pagtaas po ng ilog ay makikita po dito sa Provincial Disaster Risk Reduction Office. So meron po silang tinatawag nating Data Information Platform kung saan lahat po ng naitalang pag-ulan dito ay makikita po dito on every 15 minutes interval. So pag-ulan, pati na rin po yung pagtaas ng ilog ay makikita po nila dito at ito po yung gagamitin nila. Itong data na to ang gagamitin nila for their early action, early evacuation doon po sa mga lugar na mabababa. Lalo na yung mga perennially flooded na mga areas within their municipalities or within their area of operation. So ito po, meron tayong mga ganitong nailagay po sa probinsya po ng Cavite. Walang tigil sa pag-iyak ang kalangitan. At dahil wala na nung puno at halaman na sumipsip sa tubig, unti-unting lumubog ang kaharian. Ang mga hayop sa gubat ay umalis at wala na ring huni ng mga ibon sa langit. Ang mga tao ay umakyat sa mga bubong para hindi matangay ng agos ng baha. Pati ang hari ay umalis sa kanyang kastilyo. Iniwan niya ang mga tao. Yung 2009, hindi ko na-experience, pero inabot yung second floor ng bahay namin. Nitong 2012, nitong habagat, na-experience ko, talaga namang, nung minomonitor ko yung river na malapit sa amin, nakikita ko yung river namin medyo dahan-dahan lumalaki yung tubig sa ilog. Tapos nakikita ko yung ibang mga residente doon sa kabila ng river. Hindi ko alam kung mga informal settler yata yung mga nandoon sa kabilang river. Eh, tinatapon na nila yung ibang basura nila doon sa river. So, naiisip ko, ito makaka-contribute pa to sa pagsisikip ng ilog. Nakita na ako kung paano dumalo yung tubig sa isang ilog na napakalaki, Pasig River. Yung makikita mo, kung napansin nyo dati, yung may mga debris, including yung tao na nakapatong doon sa water lily. Nakita ko po yun. So, nakakatakot po. Nakakatakot po ang baha. Nung early centuries, yung area na yan ng Malabon na Botas, talagang binabaha na yan. No? Pero natural yan because waterway nung araw yan eh. So, ni-expect natin na dyan meron tatayo ng mga settlements and everything else. No? So, nung araw, hindi pa malaking problema yan dahil waterway nga, so may mga bangka, lahat ginagamit yan. No? Pero over time, lalong tumindi yung problema ng Nabotas at Malabon. Bakit? Kasi dahil yung portion ng Malabon na Botas paakyat sa banda ng Bulacan, papunta ng yung source ng water niya, say sa Norsagaray, nag-develop din yan. So umunlad din yan. So in the end, umunlad yung sa baba, umunlad yung gitna, umunlad yung dan sa kubundukan. Part ng isang problema na laging sinasabi natin dyan, yung pagtapon lang ng simple ng basura doon sa mga waterways. Di ba? So yung pagtapon na yon, siya rin nakakadulot doon sa pagbara. Doon sa taas naman ng Norsagaray, yung pagputol natin ng mga kahoy doon, yung pag-diminish ng mga natural systems natin doon, ay siya din saan ba galing yun? Sa atin din yun. Yun doon naman sa mga along the lowland areas, bago dumating sa Malabon na Botas, itong banda ng Bulacan at banda ng Pampangan, na kino-convert natin yung mga natural waterways, yung mga estuaries dyan, ginagawa natin subdivision, ay siya din ang magdudulot niyan. So, ang tanong natin dito, ang magsunod natin dito is, ang solusyon natin dyan, sabihin na natin, kung makakakuha tayong technological at infrastructure solution, dapat ang solusyon na yan, kasama din yung solusyon na parang tinatabi namin lagi, vertical at horizontal. Horizontal, ibig sabihin, hindi lang sa Malabon na Botas dapat mangyari ang solusyon, kundi pati doon sa may banda ng Bulacan, pati doon sa pataas ng Norsagaray, papunta ng
Pampanga. Kasi walang silbi na magkaroon ng solusyon na gagawin ng mga tao dito sa Navotas, yung gobyerno sa Navotas, Malabon, kung yung problema naman kung saan nanggagaling yung tubig dun sa baba, sa taas, ay hindi rin mapipigilan. Kung hindi rin natin pipigilan yung pagpuputol ng kao, hindi natin marirecover yung forest cover dun sa bandang noon para mabawasan naman. At the same time, yung mga waterways na pinagdadaanan ng tubig from Bulacan papunta dito sa mga river systems na to, ay hindi natin mababawasan yung pagtatapon o pagsisilt ng lugar na yan, then baliwala yung pagbabaha dito dahil mananatili. Meaning kung ano man yung gagawin natin dito. Similarly, ganun din yon. Hindi rin tayo pwede maggawa ng infrastructure solution lang sa Malabon na Botas nang hindi natin sinusolusyonan din yung nanggagaling doon sa taas. So, in the end, yung sinasabi natin horizontal and vertical. Now, sa physical lang yan. Meron din horizontal vertical na solusyon dapat na gawin sa loob ng mga tao. Bakit? Kasi nga man-made yung issue eh. Man-made yung problema, di ba? So that means, yung mga tao na nagkakalat, ang tanong natin dito is that, lahat tayo ayaw natin binabaha, ayaw natin pero pag nagreklamo tayo nagreklamo, at tanong lang dito, handa ka ba naman na pigilan ng sarili mo na ikaw mismo ay tumulong din doon sa pagbibigay ng solusyon? Isang pinakamabilis na solusyon, bakit kayo nagtatapon ng kalat doon sa river natin? Or nag-overextend tayo? So, ang sasabihin niyan, walang koleksyon ng basura eh. Parang ganun yan. So that means, susunod na solusyon dyan, yung responsibilidad din naman natin ng mga barangay officials. Kasi sila yung merong mandando doon na ayusin yan. Whether in terms of pagkakalat o whether doon sa pag-expand sobrang tao. Ganun din yung local government unit. Ganun din yung national government. So in the end, ang solusyon natin dito, hindi natin maiaasa sa national government lang. Hindi natin maiaasa sa local government lang. Hindi rin natin maaasa sa barangay at hindi rin natin maaasa sa individual. Pero, importante is that maintindihan natin na ang solusyon na yan ay lahat dapat may parte doon sa solusyon. Lahat mayroong responsibilidad kasi tayo yung may kasalanan. Tayo yung gumawa ng problema eh. Hindi yung nature, hindi yung natural conditions natin ang gumawa ng problema. Tayo yun eh. Tayo ang nagsiksikan dyan, tayo ang nag-overdevelop, tayo ang nagpumilit na sumiksik dyan kahit na alam na natin ngayon, lalo na with climate change. No? So, na lalong titindi yung baha, hindi mababawasan. So, pagpatong-patungin po natin lahat yan, hindi po natin matatapos yung solusyon na yan. Now, ang mabigat lang po dito is that, meron bang quick and easy solution? Wala po. Dahil po, ang problema natin ay matagal na natin ginagawa. Kaya ang solusyon po natin dyan, meron pong maliit, merong matagal, pero dapat tuloy-tuloy. Ang mga tao ay natutulog na lagi sa bubong. At ang mga puno na kanilang ginawang poste at sahig at kisame ay binawing pabalik ng kalikasan. Ngunit naghintay ang mga tao ng sasagip. Kung hindi sila, ang mga anak nila o yung anak ng kanilang mga anak, habang may handang tumulong na tao, ay palaging may pag-asa na maisalba ang kaharian. At ang mga ibon ay muling huhuni.
And there you have it, mga ka-forever. Sana po ay may natutunan po kayo sa panonood ninyo sa amin na docu na pinakita namin. At sana kahit pa paano ay makatulong kami sa pagpe-prepare nito sa pagdating ng tag-ulan dito sa ating bansa. And that's it for our first episode. Marami pong salamat sa inyong panonood. Pero bukas, samahan ninyo ulit kami mula alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan. Hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami po ang DOSTv na laging nandyan. May bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.